Fish on tayo master. Mamaw mga master, mamaw. Sana makuha natin to. Di ko nakuha ng video mga master kasi medyo malapit siya. Mamaw mga master oh. Sana hindi siya hindi siya makakon mga master, mamaw. Ano mga master, mamaw. Patayin ko dito sa gilid. Ayun na mamaw. Mamaw mga master, di ko nakuha ng video. Kaya mga master. Nasa gilid na ako kanina mga master. Palapit na sa akin yung lure ko. Bigla na in-strike mga master. Sayang, hindi ko nakuha ng video. Lakas. Ay mga master, mamaw oh. Mamaw na nakadali pa. Hindi ko nakuha ng mga video mga master oh. Sayang. Mamaw mga master oh, yung pa ako, dito mo. Laki. Kaya mga master, hindi ko akala ng video. Ay, sayang talaga. Gulat pa ako. GT mga master, GT. Hindi ko nakuha ng video mga master eh. Ito mga master oh. Ang laki mga master, mamaw, aray ko. Sayang, hindi ko nakuha mga master. Sayang talaga. Pangat na yung lure ko mga master. Bigla niyang hinabol. Akala ko barakuda. GT pala mga master, mamaw pala. Kung nakuha ng video, sayang. Laki mga master oh. Lit na ng kamay ko oh. Sayang. Hindi ko talaga nakuha ng video. Sayang, ang laki pa naman. Kumapit sa kanya yung dalawang hook mga master. Sayang oh. Hindi ko nakuha ng video mga master, mamaw. Malapit na mga master oh, nandyan lang siya oh. Pangat na yung lure natin. Malapit na sa akin mga master. Bigla niya in-strike. Kala ko barakuda. Mamaw pala na GT mga master. Sayang, hindi ko nakuha ng video talaga master. Sayang talaga. Mamaw, sayang. Hindi ko nakuha ng video. Sorry po. Laki mga master oh. GT mga master, GT. Sayang talaga. Baluktot yung UL ko mga master. Yun, pero subukan pa rin natin doon. Bumaluktot yung UL natin. Bigla niyang tinunggaban mga master, nasa gilid na eh. Sayang talaga, hindi ko nakuhanan ng video. Balik pa tayo dun mga master, baka sakaling meron pa.
Muluktot yung rod natin mga master. Hindi na tayo nakapag-intro mga master. Banat na agad. Live pa tayo konti. Kanina nandito tayo eh. Sayang mga master, di ko na videohan. Mag-i-intro pa lang sana ako mga master. Buti na lang. Dahil pa tayo dito konti. Dito tayo sa ibabaw ng bato. Yan mga master oh. Andito pala tayo sa Umbrella Rock mga master no. Dito tayo sa Bukana. Hindi ko nakuha ng video kanina mga master. Hindi pa kasi nakakapag-intro. Pero yun master oh, GT ang dumali. Iyak yung rod natin. Saka yung reel. Nandito na lang sa gilid kanina mga master eh. Sinunggaban lang niya eh. Akala ko barakuda. Dito ganyan na lang oh. Malapit na lang mga master. Ganito na lang kalayo oh. Ganyan na lang, bigla yung sinunggaban. Buti nila ang kumapit sa kanya mga master. Apat na hook ang kumapit sa kanya. Sayang talaga. Ang gamit pala natin mga master, ito pa rin, UL na Delicacy, tsaka Shimano FX na 2500 series, tapos tong redhead na replica mga master, 6 grams. Pero mamaya wala niyang sinunggaban mga master nung malapit na. Bigla niyang sinunggaban. Sangkas na lang tayo dito. Tapos lipat na tayo dun sa kabila. Yan mga master, lipat tayo sa kabila. Balitaan ko na lang kay mamaya mga master kung nakapalit na tayo sa kabila. Magbabangka na lang tayo. Yan mga master no. Doon tayo galing kanina, tapos nagbangka tayo. Dito na lang tayo magkakas mga master. Subukan natin dito. Yan mga master, kas tayo dito. Medyo lusong tayo ng konti kasi medyo na mababaw. Mababaw naman dito eh. Doon lang malalim mga master. Subukan natin dito. Saaling palit tayo ng door. Banana ang gamitin natin mga master. Banana. Subukan natin dito. Subukan natin dito yung banana. Sakaling gusto nila dito ng saging. Saging. Ang na saging. Wala tayong lures. Matanggal ah. Malapit ah. Tayo ng banana. Hindi muna ako mga master. Yung naragis ako kanina eh.
Akala ko kanina barakuda mga master na malaki. Malaking talakitok pala. GT pala mga master. Yan. Mas maganda kasi mga master kung may split ring yung lure. Mas maganda yung action niya mga master. Based lang sa experience ko mga master kasi ginagamit ko talaga pag nag circus ako, pinalagyan ko ng split ring talaga. Mas maganda yung action ng mga master. Mas maganda yung action ng lure. Mas maganda yung langoy. Ayun o, makikita nyo mga master o. Ganda ng langoy. Sa akin lang magandang langoy ng lure kapag may split ring. Last cast. Sangkas na lang tayo master. Wala na, gutom na ako. Sasagwan pa tayo hanggang dun sa amin. Yan. Gutom na ako mga master. Yan mga master na. Uwi na tayo kasi gutom na ako. Magsasagwan pa tayo pauwi mga master. Hindi man tayo nadagdagan ng isa, pero malaki naman, may GT naman tayo. Wala nang problema mga master. Okay na yan. Sa susunod na lang mga master, no? Sa susunod na fishing adventure natin. Shoutout pala sa'yo, Simon Doinog. Ito yung nakuha natin kanina mga master, oh. Ayun, oh. GT mga master, oh. Ang liit ng kamay ko tuloy. Makachamba pa tayo ng isa. Yan mga master, sa ulitin na lang. Baka bukas siguro mag shore casting tayo, pero hindi na dito. Baka doon tayo sa kabila, yung sa pinagkuhanan ko ng dalawang GT na magkasunod. Doon tayo sa may barko. Tingnan natin kung may maaaya tayo. Okay mga master, peace.